Mabigat, mabigat. Mabigat. Kailan walang kasama siya. Ay, di naman. Nagsabi pa mo na ako. Ayan, para hindi ko siya. Uwi mo na nga ito. Huwag guys, sige. Sa gilid, dalawa. Sige, okay na yan. Pag lalaki yan. Wag na, okay na yan. Masisira na yung mga laman. Yan kami, bagsak yung Pumunta pa ako natin Ana at magka-travel siya. Anak naman mo. Kay Dola. Ako yun eh. Wala na sa akin binibigyan na. Di sa akin eh. Wala ka na. Wala naman. Dali. Wala siyang shipping. Dagdag lang tayo ng lagay mo na po sana yung kaya nila. Hindi ka na mahirapan. Pag-pick up naman yan, hindi sa bigat yan. Pero yan, pinik ko na. Baka may bill ko na. Tignan mo yung number sa sila. Ayan na. Pwede ka agad. Ayan o. Bill ko na. Ayan na. mamaya lang magbabayad kami. May bayad magbayad yan. Para mamaya malabit sa akin. Wala ka lang ang kayo sa'yo. Pagkaw. Ay, yeah. Tama ko. May lelong. Dito ka na namin titingnan. Para kung dito, Kikay. Para kung may ipapakukunin. Ba't doon pumila si Kikay, hindi dito? Kikay! Kikay! Sa mga kano, nakasarado na. Wag mo na kanina, yaman na siya doon. Ay, tatuhin mo ba eh? Rest lang naman yun. Hindi, sasabihin ko lang. Ay, tandan. Kikay, pag may inalis dyan sa ano mo, ipaabot mo na lang, nandito lang kami. Bawal daw kanina, sabi security. Hindi yan, airport to.